Ayan ang pamamasyal ng squirrel ng Forbes Park sa kabilang barangay ng Makati City. Wala niya to, biro. Namasyal yung squirrel, pakantayin dyan sa ibabaw ng puno, mga dahon. Mamaya ay magkakalambitin siya sa kawad ng kuryente. Ayan. Ito. Ang pamamasyal ng squirrel sa kabilang barangay ng Makati City. Ayan na. Ito nga, kalaban, bukid. Namasyal sa barangay pinagkaisahan, katabing barangay ng Forbes Park, Makati. So ayan, nakuha na natin ng video from Waray TV. And guys, please don't forget to subscribe and like and hit the bell button. And I thank you. Squirrel. Ambot ko na nga rin. Yatot kalaban ko. Okay. Ito. Saluyo. Ito na. Waray TV, please don't forget to subscribe.